Hello po, this is my baby. Mag-try me. We will try to do ano ba, sa'y tawag doon, patience challenge. Charing, patience challenge daw. Itatry ko kung ano na niya yung patience niya ba, yung anong tawag ba doon? Yung patience challenge ba? Ano na siya na 1 year and 5 months. Itatry ko kung maintindihan na ba niya yung patience challenge. Teka lang ha. Let's start. Sit down.じゃあママいちご取りに行くからちょっと待ってね。はい。どんたちよ。Yung favorite niya kasi strawberry. Itatry ko kung maano ba niya yung patience niya ba 1 year and 5 months. ビビこれ後で食べてね。ママ戻るから一回トイレ行こうからちょっと待ってね。ドンタッチよ。いい？ママ戻ったら食べるね。ちょっと待ってね。wait ね。wait よ。ドンタッチよ。ママ戻るから wait ね。wait よ。wait ね。見せて。何食べたの？混ぜてくれなかったの？いいよ。はいどうぞ。はいどうぞ。テイクト。りょうちゃんこれ後で食べて。ママ一回トイレ行こうから。ドンタッチね。わかった？wait ね。wait ママよ。わかった？ wait ね。そこではい。これはドンタッチね。wait ママ。ママ来たら食べるね。wait ドンタッチよ。ドンタッチよ。ママ戻るから。ドンタッチ。見せて。でも食べてないの？Simultra ka? Hindi naman yan kinain eh. Nag-taste lang siya konti. Ne, bebe. Iyo. Ay, dozo. Ayan. Ngayon lang yan kinain. Kayo ba? So, ayun. Sa tingin ko parang na-control niya konti yung patience niya man. Tsaka yung pagkain niya, kinain niya ngayon, yung nakita niyang bumalik ako ba? Para sa akin, parang approve siya konti. Kung natagalan pa ako konti, baka nakain na niya talaga yun. Pero yung pagpasok ko kasi, yung pagkakita niya sa akin, yun na yun yung time niyang na ganun na niya ba. Hi! Yan lang po. Bye-bye! Bibi Chang, bye-bye.